Bango naman yun. Guard, okay yung mic. Ay, kasi, ito ko ulit. Pareho mga issues. Plastic. Oh, natawa si Gano. Okay, let's start. Good morning. Welcome to our weekly Kapihan sa Senado. And our special guest for today is the Chairman of Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Committee on Accounts, and Committee on Games and Amusement. Let us all welcome Senator Panfilo Lacson. Hi sir, magandang umaga po. Magandang umaga sa Eli, magandang umaga sa mga lodi dito sa Senado. Sir, ano muna, with the series of killings kung saan yung latest victims po ay mga mayors, nag-express ng concern yung mga mayors on their safety. So sa tingin nyo, paano dapat i-address ng government yung ganitong takot na nararamdaman ng mga local officials, particularly mga mayors? Well, and rightly so, Sally, kasi alam mo, pagka yung persons in authority na yung tinatamaan, tapos masyadong brazen, in broad daylight, tapos in full public view, dapat talaga ma-concern kasi parang ano pa yung protection na pwedeng makuha nila in spite of having, alam na natin, may mga security detail, ano? Pero in spite of that, may mga napapatay pa rin. Marami-rami na rin, hindi lang naman itong si Mayor Halili, saka si Mayor Bote ng Nueva Ecija. And hindi naman lahat nasusolve, ano? And itong nangyari lalo, specifically kay Mayor Halili, this is a big challenge. Malaking hamon ito sa gobyerno, sa administration. Only because it appears to be stage managed, you know. May precision eh. And as indicated to me by the family when I visited yesterday afternoon, may ini-imply sila na may mga indicators na posibleng na parang may pabintang silang binibigay sa pamahalaan mismo. So all the more na dapat yung PNP magsumikap na nabigyan ng solusyon at resolusyon itong kaso. Kung hindi, baka ma-reinforce yung duda nung sabagay impliedly yun ano na sinabi. Dahil yung pagsusurveillance, for example, at least mga 4 weeks ginawa yung surveillance and using at least 2 vehicles na yung mga license plates nung binerify nila sa kanilang sariling initiative, lumalabas mga manufactured plates. So may kakayanan talaga yung pumatay kay Mayor Halili. Eh pagka pinag-usapan nating kakayanan, yung capability, yung instrument. Kasi pag nag-solve tayo ng krimen, being a former investigator myself, tatlo agad yung tinitignan eh. Motive, opportunity, at saka yung instrument. Pag instrument, kasama na yung kapasidad noong papatay, magsasagawa ng krimen, na isagawa yung krimen. So kung ganun ka-intricate ang ginawang pagmamanman at yung manner ng pagpatay, kasi matagal na tayong hindi nakarinig ng, o baka first time ka nakarinig ng yung ganong kalayo, ganong ang distansya na pagpatay na hindi naman talaga yung sa malapitan, di ba? So yun, may mga agam-agam yung pamilya na isinyar nila sa akin kahapon na baka may kinalaman ang pamahalaan. At yun ang kanilang gusto ko rin patahimikin yung kanilang pag-iisip, kalmahin sila na
wag agad-agad na mag-husga at hintayin yung kapulisan na isagawa yung investigasyon. So sir, kung may ganong implied suspicion yung family, do they still trust the government? Sa pakipag-usap ko kahapon, mukhang hindi ganun ka-solido yung kanilang pagtitiwala sa gobyerno. Kaya nga, sinasabi ko, malaking hamon ito, all the more, sa ating PNP, sa NBI, at sa gobyerno mismo na ma-resolve at ma-solve itong pagpatay kay Mayor Halili. So yung League of Mayors is seeking a dialogue with the President, and they are also appealing na ibalik daw po yung police power dahil yung mga nasa narco-list tinanggalan ng police control. Yes, as a matter of policy, kasi kung pinagbibintangang involved sa droga at bibigyan mo pala ng authority over the local police force na nakatalaga sa kanilang mga lugar, meron silang power under the law, authority under the law to employ and deploy. Tapos meron silang operational supervision and control. So yun ang inaalis nang sa ganon, hindi na magamit yung kapulisan sa pamamagitan pag-exercise ng kanilang authority under the PNP law para sa kanilang mga nefarious activities. But then, I will go back to my original thesis noon na kung intelligence report pa lang, and by all means, yung narco list is an intelligence report, ano? Hindi pwedeng sabing validated kasi ang pwede lang mag-validate ng narco list yung ebidensya mismo na pwedeng tumayo sa korte. Pero kung isa sa publiko mo ito, ang unang disadvantage nito is matetelegraph yung nalalaman ng otoridad sa mga kinaukulan na sinususpetyahan nila ng sa droga. Pangalawa, nalalagay sa alanganin ng buhay tulad ng kung halimbawa tama yung anggulo na drug-related yung pagkamatay kay Mayor Halili, nalalagay sa peligro yung kanilang buhay. At pangatlo, napapahiya yung mga kinaukulan, yung mga concerned mayors at saka local officials kasi intelligence report pa lamang, parang indicted na sila sa mata ng publiko. Alam mo, perception, lalo sa kanila, mga local elected officials, napaka-importante sa kanila yun. So, going back to Mayor Halili, isa rin ba sa naging basis ba't nagkaroon ng ganong agam-agam yung family dahil si President ang naging statement immediately kaya baka napatay si Mayor dahil sa possible involvement niya sa illegal drugs? Well, kasama na yon, nabanggit din nila yon dahil narinig din nila, napanood yung pahayag ng Pangulo. And to me, no, kasi ako, hindi naman ako pupunta doon kung may suspectsa rin ako, maski nakapiraso lang, na involved siya sa drugs. Ano? I would be the last person na bibisita doon. But then, he was a long-time friend. You know? Nasa servisyo pa lang ako. I think I was still a captain when we started knowing each other, getting acquainted. And since then, wala naman talaga akong nakita ng posibilidad na may involved siya sa droga. He was not a saint nor an angel. You know? That much I can say. Pero involved din sa drugs, ako I can at least with the limited network that I also have, alam ko na wala si involvement. Kasi kung nung lumabas yung pangalan niya, nagtanong-tanong din ako doon sa mga sources ko kung siya ba talaga na involved sa droga. Wala talagang na-feedback na merong posibilidad na involved siya sa drugs. So dahil nasama siya sa narco list, yun ang kanya misfortune. And yun, doon actually yung tumama sa pamilya. And to me, I think that is the cruelest quote-unquote eulogy that you can offer to any dead person. Okay, Christine. Sino may training? Sir, sino ba may training to fire in that range? Well, maski sinong civilian na mahilig, hindi lang police o hindi lang armed forces, maski sinong civilian na mahilig sa baril at mahilig sa firing range, ano, at regular na nagpa-practice ng marksmanship, kayang magsagawa ng gano'n. Ano. Pero mostly military or police. And the basic training yun, kasama talaga yun, must include sa training ng military at saka ng police, yung marksmanship training. Pero maraming mga civilian na hindi miyembro ng armed services na minsan mas magaling yung bumaril kaysa sa mga nasa serbisyo. So kung mahilig sa firing range magpunta at yun ang kanyang training, kaya niya
So hindi naman automatically na dapat isipin natin na military o police yung nagsagawa nung pagpatay kay Mayor Halili. Pero first instinct mo, sir, when you learn about it. Well, hindi yung first instinct, kundi yung nakausap ko yung pamilya kasi nga yung ginawang pagsusurveillance, naalala ko, ginagawa namin nung araw yun eh. Kapag kami merong quarry na target, halimbawa target sa isang crime, eh nagsasagawa kami ng ganong pamamaraan na pagsusurveillance. Ano? Yung hindi ka gagamit ng tunay na plaka, tapos talagang ini-stake out mo. Yung movements, sinusundan mo. At yun ang ginawa na pagmamanman kay Mayor Halili. So, hindi noong pagkamatay, kundi yung the circumstances na nalaman ko after noong pagkapatay sa kanya. Yun ang nag-reinforce sa aking pag-iisip na somehow, kung hindi man mayroong actual training, eh talagang nag-aral sa ganong pamamaraan ng pag-target sa kanilang quarry. So may mo impression na influential o powerful yung behind dun sa pagpatay kay Mayor Halili dahil hard killer naman daw yung sniper. Well, with the wherewithal at saka yung manner, sabi nga stage manage, ano, talagang well planned, may precision. Sabihin na natin may kapasidad, ano, may wherewithal yung the person or persons behind yung pagpatay kay Mayor Halili. Eh ulitin ko, ito yung hamon talagang malaki sa gobyerno. Kaya isolve nila to disabuse yung pag-iisip lalo na ng pamilya na may kinalaman yung gobyerno. May Jam and then Jojo. Sir, follow-up ko lang. Sir, yung sabi niyo na the fact na nag-surveillance pa 2 weeks before... 4 weeks. 4 weeks, sorry. So, na-reinforce ba yung idea na possible na government? Dahil kung kayo ng PNP kayo, ginagawa niyo yun, sir, di ba, sir? Well, all these are, speculations lahat ito eh. Pero ito yung mga anggulo na dapat tingnan. Ngayon, dahil na-recover yung MPCL and na-establish ko ano yung barrel, ano, kung isa-subject sa ballistics, baka makakuha ng lead. And hindi naman blank wall ang hinaharap ng police dito. In fact, yung family, sila mismo, may hawak silang mga leads na posibleng pagsimulan ng isang masusi at isang substantial na resulta ng investigasyon. Sir, but what about yung mga naging statements ni Pangulo before laban sa mga pushers, users, napatayin na mga yan? Does that somehow, sir, add up to the... Well, at the very least, hindi nakatulong doon sa mga nangyaring pagpatay. No? Kung may direktamente o indirect na influence, hindi natin pwedeng i-conclude. Pero at the very least, hindi nakatulong yon doon sa nangyayaring, alam mo, may mga pare, men of the cloth, tapos persons in authority. Pagka yun ang mga napapatay, it's not as if minemenos natin yung mga pangkaraniwang mamamayan na pinapatay. Pero these are high-profile personalities at saka may otoridad. Pero kung napapatay ng ganong pamamaraan, dapat talaga may gawing counter move yung ating PNP para na sa ganun hindi umabot to sa level na parang napaka-common na. Okay, Jam. Sir, base sa pag-secure sa pamilya, sa sarili niyong analysis, ano yung most likely na scenario? Pinatay siya dahil nasa narcotics siya at alleged hindi kinalaman sa drugs or dahil hard-hitting siya against criminals? No, this early mahirap sabihin nyo. Kailangan yung mga pieces of, yung mga leads na nakuha, no matter how minor or sabihin natin petty yung mga leads, kailangan i-pursue lahat yun para luminaw. This early, napakahirap magsabi kung saan patungo yung investigation. And I believe, I trust that the PNP has a lot of competent investigators and intelligence operatives na magsagawa nitong follow-up operation sa pagkapatay hindi lang ni Mayor Halili, kundi ni Mayor Bote. Sir? Di ba, sir, parang medyo naunahan na sila sa investigation kasi the president himself said nasa narco list yan. So parang if they find out something na wala namang pala yan, wala yung kinalaman sa droga, parang they would be contradicting the president. Sana hindi ganun ang maging attitude ng PNP na nagsasagawa ng investigation. But be that as it may, no, yung leads naman na magtuturo sa PNP kung sa tutungo yung investigasyon, hindi yung pananalita o yung pronouncement ng Pangulo.
Sir, bakit sa kabila ng intensified campaign against illegal drugs, against criminalities, at mga strong statements ni Presidente, parang instead na matakot, getting bolder pa yata yung mga criminals? Anong logic po? Well, ito nga yung sinasabi ko na dapat magkaroon ng parang reassessment ng anti-crime or peace and order strategy yung ating PNP. Mukhang ang focus nila masyado sa suppression and less sa prevention. Sa akin, it should be the other way around kasi ang talagang general approach ng PNP should be prevention. How? Police visibility and so many measures na dapat maging deterrent sa crime. Pero kung inuuna mo suppression like yung yung sinabi nga ni with due respect to Secretary Roque, yung pag-aresto ng mga tambay o pag-accost, form ng prevention. I do not believe so because that's suppression. Although nakaka-prevent in some way, pero hindi yung talaga yung prevention strategy or tactics para sa crime. Kung hindi, ang prevention is more on police visibility at saka yung of course, crime solution na rin kasi pag nasolve mo yung crime, that's too many crimes being prevented from being committed by the same group. Like what happened and ito, I think the PNP deserves some congratulatory remarks dito. They were able to solve the series of robberies na nangyari sa mga restaurants, di ba? Minaresto sila and nalaman nila yung mga previous robberies na nangyari, yun ding grupo nagsagawa. So that's also a form of prevention. But the most effective prevention technique or tactics yung paglalabas ng mga pulis sa mga matataong lugar at saka sa mga lugar na crime-prone areas. Okay, Jojo and then She. Sir, sinabi niyo kanina, pinatingnan na ninyo yung si Mayor Halili, hindi siya involved sa drugs. Ngayon na isama siya sa listahan. Sinadya ba siya isama o may nakabangga siya pulis kalawag na isinama siya sa listahan? There are so many possibilities kasi may mga iba rin na talagang nakausap ko rin yung mayor sa, I think, sa Bulacan or in some other areas na talagang may nakaaway silang pulis sa kanilang area o may nakaaway sila na malapit sa Malacanang at malapit sa PIDEA. So, these are possibilities pero hindi naman tama rin na direktamente i-accuse mong gano'n na nga yung naging motibo dahil wala naman tayo pinanghawakan kundi yung salita mismo ng mga nalagay sa narcolis na ninanarate nila how they got entangled with some police officers assigned in their areas. So, pwedeng nangyari na yung pagkalagay sa kanya, si Mayor Halili for example, nakalaban niya sa politika na medyo malapit sa Malacanang o malapit sa mga otoridad. Sir, injustice na ngayon pagkakalagay sa listahan, injustice pa rin ang pagkakapatay sa kanya. Hindi lang kay Mayor Halili, kundi doon sa mga nakalagay sa listahan na isa na publiko. Being on the list, hindi naman injustice yun kung gagamitin sa tamang pamamaraan, meaning to build up cases against those people. Because that's precisely the intention of having a narco list or an order of battle na wala pa namang mga warrants of arrest, wala pa mga kaso sa court. Ang talagang gamit doon, mag-build up ng kaso against those people, mag-build up ng more intelligence information and gather evidence para na sa ganon magamit nila yon pag pinalan nila ng kaso at inimbestigahan nila. Pero to make it public, nadilipit yung purpose noong listahan na kung saan dapat binibuild up nila yung kaso against those people. Okay, sir, before She, kinukonsider niyo yung proliferation ng loose firearms as one of the reasons bakit nalamak yung killing sa ating bansa. Sino po yung responsible or to be blamed dun sa proliferation ng loose firearms sa ating bansa? Well, ang nasa forefront ng pag-implement ng 1866 as amended, yung PNP. So sila responsable rito. Sila yung responsable kung bakit nagkakaroon ng proliferation of firearms. Let's put it this way, in other Asian neighboring countries, wala tayong nakikitang may dala ng baril except police officers on patrol in uniform. Hong Kong, for example, di ba? In tandem, naglalakad sila, wala kang makita. And ang attitude ng mga tao doon, public at large, pag nakakita sila ng mayroong baril, agad-agad tinatawag nila sa police. In the Philippines, sabihin natin, OIDP, only in the Philippines.
ito lang yung bansa na nakakita tayo ng baril. Alam na natin na baril yung nakasukbit sa baywang o hawak ng tao. Ang assumption natin, police siguro yan o police asset siguro yan o kaya intelligence agent. So, hindi tumatawag ng police, bagkos, pinapabayaan lang, yung pala, manghuhulot na ng bangko, manghuhulot na ng restaurant, o papatay na ng tao. Whereas kung mapalitan yung ating attitude towards people carrying firearms, just like in other Asian countries, malaking kabawasan yon doon sa paglaganap ng krimen, nagamit yung mga baril, di ba? So sir, kung hindi makokontrol yung proliferation ng loose firearms, pwedeng magkaroon na nga ng breakdown ng law and order sa ating bansa? I hope not, pero posible mangyari yun kasi kung maski sino na lang, whether legally possessed or illegally possessed yung firearms, naandyan at nagkalat, pwede mauwi talaga tayo na parang Wild Wild West. Xie, and then Makon, and then Malu. Sir, kahapon, although sinabi niyo rin nga kahapon, wala talaga info na nasa drug trade, illegal drug trade si Mayor Halili. Pero kagabi, nilabas pa rin ng PDEA yung list, yung intel report nila na sinasabi na meron nag-branch out pa dito, does it help? Well, they have their own. Ang nire-refer ko lang yung sarili kong intelligence network. At the same time, yung pagkakilala ko kay Mayor Halili, since the time na sabi ko police or PC captain pa lang ako noon, of course, hindi rin matatawaran na yung Pangulo is in receipt of vast resources na pwedeng pagsimulan o pagmulan ng information. Hindi mo rin matatawaran yun kasi being the Commander-in-Chief, siya yung repository ng lahat ng klase ng information. And PDEA as well, andyan sila talaga, nakapokus sila sa illegal drug trade. Hindi ko naman kino-question. Ang sinasabi ko lang, yung sa ating sariling pagkaalam and the way I knew Mayor Halili when he was still alive, malayo mangyari. Same goes, sir, sa ibang illegal activities like gambling, etc. Alam ko noon, may involvement sa illegal gambling. That I can attest even ngayon. I want the jueteng. Sir, last na lang. Gaano katagal yung ideal period para Ang masasabi ko, may dugtong ko, when I was in the service, especially when I was Chief PNP, he respected my principles, Dahil alam niyang ako, all out ako against gambling, against illegal gambling, against jueteng. Ang sabi niya na lang, hindi naman siya nagpaalam, kundi sabi niya, kung mahuli ako, basta pahuli mo rin ako, basta more or less ganon. Pahuli mo rin ako, walang samaan ng loob kasi, pero dahil nandito ako, I don't know if he stopped already. At least, noong Chief-MP ako, alam ko na nagpapalaro siya. Sir, Southern Tagalog, yung Actually, hindi. Sa bandang Region 3 yung operation niya. Pero na-stop din dahil pinestop ko nga yung wedding. Sir, yung sa ano yung ideal period na dapat ma-resolve ng PNP yung case niya sa mga local executives para bumalik yung confidence ng public? Well, kailangan talaga positive yung solution. Meaning, talagang open and shut, solid yung ebidensya. Hindi po pwedeng katulad nung kay Father Nilo na wow, mali, tapos ngayon na-correct na mayroong ibang set of suspects. And I hope ito na talaga yung mga suspects na nahuli ng PNP after committing an error doon sa una nilang nahuli. Sir, yung ginagawa ngayon na strategy, yung reenactment, Kasama yon. ito yung tamang direction. Yes, kasama yon. In fact, ginagamit yun sa korte eh. Pagka meron ng suspects or respondents, ginagamit yung reenactment nila sa presentation ng ebidensya sa court. So sir, sabi niyo nga, challenge ito sa PNP dahil nga medyo duda yung family. In case na hindi nila ito agad ma-resolve at hindi maging kumbinsido yung family, crucial ba ito? Pwedeng mawala yung tiwala ng publiko sa government? Well, at least in Tanawan, yun ang common sentiment eh. So, dapat ma-disabuse yung pag-iisip ng mga taga-Tanawan. Kasi mahal nila yung mayor nila eh. Napakaraming tao actually, every day in and day out. Talagang agos yung mga tao doon. Eh siguro naman, kung alam nilang o meron man sila suspecha na involved sa drugs, baka hindi nila ganun kamahal yung mayor nila. That's another thing. So, Okay, Mahon. Sir, do you think there is a need to update yung list ng PDEA? Kasi I saw this, one of the interviews you had prior to his death, and he was saying na
inadapt lang daw ng current administration, yung meaning referring to the PDEA under the Duterte administration, yung old list. And he was included there kasi yung one of his political rivals when he ran for mayor was a former, I think a retired general. Well, periodic ang updating nito eh. Every now and then, nagkakaroon ng workshop, intelligence workshop, naggagather lahat yung mga intelligence units all over the country, different units, armed forces, PNP, NBI, lahat, PDEA, and nagbubuo sila nitong tinatawag na order battle or narco list. So, laging work in progress yan. And sa akin, automatic yung updating. Pero mas importante, keep it to themselves, keep it to the law enforcement units, to the law enforcement officers. Huwag gawing public yung listahan kasi hindi nakakatulong. In all, looking at all angles, hindi ito nakakatulong. Okay, Makon, and then Malu, and then Makon, may follow-up? Sure. Nasagot ko ba yung tanong mo? Yeah. Pero can you expound on the negative impact kung ano yan release Well, sa public? Tulad ng sinabi ko, unang negative Yes. impact nito, tinetelegraph mo yung intelligence information ng gobyerno doon sa mga kinaakulan. Kung nasa listahan ako, dapat kung medyo mag-iingat ako, di ba? Tatago ko yung ebidensya, or kung ang ebidensya ko nasa isang warehouse, lilipat ako ng warehouse. Mas maraming trabaho ngayon ang mangyayari sa law enforcement kasi nakatelegraph na information. Pangalawa, ano ma-achieve mong purpose? Isi-shame mo yung tao. Eh kung mali pala, sinira mo na yung reputasyon. Pangatlo, baka mapatay. Dahil gamiting target of opportunity ng mga kalaban, total nasa narco list eh. Pwedeng maguluhan yung law enforcement, yung mga investigador, kasi masasama sa anggulo yung napatay siya dahil sa kanyang involvement sa illegal na droga. Pwedeng samantalahin ng mga kalaban noong mga nasa narco list kasi may posibilidad na maligaw yung mga investigador. Ang anggulo kagad, drug-related eh. So, maling strategies yun, sir, yung paglalabas na. Hindi lang maling strategy, talagang mali. Pero sir, Mali, period. Sir, on the other hand, would it not serve as a warning dun sa, halimbawa, involved ako sa drug that I should stop? Or kailangan kausapin ako discreet? Warning yon na itabi mo ebidensya mo. Di ba? Kasi nandun na ako sa listahan, may alam sa akin yung law enforcement. So, baka tiktikan na yung aking bodega, lilipat ako ng ibang bodega. O lilipat ako ng ibang laboratory. Hindi ba? More harm than good, ano? If there's something good that will come out of making public the narco list. Okay, Malu. Sir, sabi niyo po kanina, yung sa circumstances, parang state is sponsored. So, paano niyo po... The state managed. Ay, state managed, okay. So, paano niyo may expect na re-resolve rin kung andun yung possibility na Kaya nga sabi ko, challenge sa PNP na i-resolve nila at i-solve nila para maipakita na hindi involved ang gobyerno rito. Kasi yun ang namumuo sa isipan ng pamilya at ito rin yung sa mga taong, mga taga-Tanawan, siyempre, kung alam nila yung circumstances, plus na nila yung pahayag ng Pangulo, mag-iisip din yung mga taga-Tanawan na baka nga may kinalaman yung gobyerno rito. Kaya nga, with more reason, na yung PNP dapat i-resolve nila ng mas maaga para mawala yung masamang pag-iisip o yung pag-iisip na pagbibintang sa mga tao doon sa Tanawan. Sir, so kung hindi ma-resolve, or kasi sa mga ang dami ng mayors pala na napatay within 2 years, parang hindi pa na-resolve. So kung walang hindi na-resolve, parang totoo. Nakahang yung agam-agam na posibleng ang gobyerno may kinalaman. Hindi maganda yon, di ba? Whether rightly or wrongly, hindi maganda kung pinagbibintangan sa isang paggawa ng krimen, gobyerno mismo, hindi maganda yon. So, sir, yung culture of impunity talaga isa sa mga factor ba talamak na yon yung crime? Well, wag natin muna sabing culture of impunity, ano. Pero sa ngayon, medyo nakakabahala na nga kasi nga sabi ko, yung mga tao na napapatay, hindi naman pangkaraniwang mga tao na ibig sabihin, may kapasidad na magprotekta sa sarili nila and yet napapatay sila. So,
lalong nagkakaroon ng takot yung mga pangkaraniwang kababayan natin. Wala akong proteksyon sila nga may proteksyon, napapatay sila ng sa ganong pamamaraan with the utter brazenness, Pero lalo na kami, hindi naman maganda yung anananaig sa tao takot, di ba? Mas maganda yung, di ba, may kasabihan tayo yung respect, hindi naman na de-demand ito, pero mas maganda yung sa halip na takot, respeto yung umiiral, respeto sa otoridad. Before share, may follow-up pa si Malu? Okay na. Milky. Follow-up po, sir, dito sa tanong ni Malu kanina. So, almost 2 years na rin yung anti-drug campaign ng Shirley administration. Do you think, sir, there's a need to review na yung anti-drug campaign? Well, there's a need to review, Dahil yung tokhang, yung libo-libong napapatay, bakit todo-todo pa rin yung nahuhuling drugs? Baka kailangan review kasi bakit hindi maawat yung pagpasok pa rin ng droga, yun, dapat talaga mag-reassess sila. Okay, She. Sir, kasi yun nga, merong duda yung maraming local officials. Takot sila, pero natatakot din sila kung yung natulong sa PRRD. Ano ngayon yung best way to protect themselves? Yun ang isa pang downside, Kung takot silang humingi ng tulong sa PNP, mag-aarma sila ng sarili nila, magtatayo sila ng sarili nilang PAGs, yung tinatawag na private armed groups, lalo magdi-deteriorate. So, kaya nga sinasabi natin, kailangan yung confidence building measures ng PNP, kasama na rito yung pagre-resolve ng mga high profile na crimes na ang naging biktima, mga local officials, at saka pare, at saka mga prosecutors. So, sir, yung request na dialogue ng League of Municipalities, makatutulong yun? Yes, makakatulong kasi dialogue lagi naman nakakatulong sa anumang hindi pagkakaunawaan, di ba? So, lahat ng po pwedeng gawin dapat talaga magawa ng League of Municipalities, League of Cities, yung ulap para maiparating din nila sa kinaukulan kay Pangulo particularly yung kanilang mga agam-agam, yung kanilang mga apprehensions. Okay, Jan. Ano yung difference ng state managed at state sponsored? Ang stage managed, ito yung, di ba, hinanda mo yung stage. Planadong-planado. Stage managed. Sorry. Stage managed. Ibig sabihin, precise, para bang planado, properly directed. Pero pag sinabing stage managed, para patungo na ito talaga doon sa sino ba may capacity, may kapabilidad na mag-stage manage, kundi yung may mga kapabilidad, kapasidad. Okay, follow-up kami, Ann. Ask She. Sorry, ika-follow up ko lang. So, kung para to prevent, ano po Buti na lang pala tinanong mo. Bukas sabihin mo stage. Sorry, bulol. Stage manage. Entablado stage. Stage entablado. So, paano yun? In the meantime, ano muna, parang give the PNP the benefit of the doubt. Tapos yung mga kailangan talaga ng security, they still seek the help. Let's put it this way. We have only one PNP. And we have no choice but to trust the PNP. But the PNP should be deserving of the trust. Hindi po pwedeng one-way street Yung trust kasi pwede makarating yan, pero halfway lang Kailangan salubungin yan ng the other party, di ba? Para talagang mag-meet halfway, para yung trust mabuo. Hindi po pwedeng yung trust ibinibigay mo, pero hindi naman nagpapakita ng trustworthiness yung dapat pagkukulang mo ng trust. Pero as of today, we can say that the PNP is still trustworthy. Well, I will say yes, trustworthy. Kasi ito, mga cases na Tanawan, Gianartino, and some other areas. But in general, we have to trust the PNP. And I still would like to believe na the PNP is trustworthy. So bakit kahit dinoble yung sahod ng mga low-ranking policemen, ang dami pa rin sa kanila na involved sa mga illegal activities? Yun nga sinasabi ko, Sally, di ba? Yung corruption kasi starts sa petty level. Tumanggap ka ng pera sa weteng, sabi mo, anyway, victimless crime naman ito, pwede ito. Pagka hindi ka na nasiyahan doon tinatanggap mo monthly sa weteng,
mag-graduate ka na, teka muna, pwede na rin tayo tumanggap sa smuggler. Mamaya konti, pwede na rin tayo tumanggap sa illegal drugs. So nag-deteriorate na until it reaches a point na yung otoridad, yung person na naka-uniforme, hindi na alam when to stop, when and how to stop. And it goes through not only sa PNP, sa government bureaucracy. Minsan doon nagsisimula sa mababa, tapos hindi na magkasya, nakatanggap ng 1 million, 2 million, susunod, nakatanggap na rin ako, digawin kong 10 million, may nag-offer ng 20 million, mabot na ng 100 million, hanggang sa kung ano ng pinakailaman, ayun, nalubog na. Minsan ganun talaga eh. So dapat, ang advice guys, talagang sa umpisa pa lamang, paglabanan mo na, di ba? Okay, Jan. How possible na may kinalaman ng jueteng yung pagkakataon? That's another possibility, pero hindi dapat i-discount maski anong motive o maski anong theory. Pag nagsasagawa ka ng investigation, but you should always be guided by evidence. Kasi ngayon, sabi ko, hindi naman blank wall talaga yung pinipaste. May mga evidence na pwedeng i-piece together para mabuo yung pag-solve ng krimen. So, sinasabing anggulong parang inside job o mga taong within his circle din ang nasa likod? Again, that's another possibility. Lahat naman dito kasi sa ngayon talaga wide open yung investigation and all possible motives should not be discarded. Lahat talaga dapat isama. Okay, no more related question? Christine. Sir, clarify na. So, yung capable to make that surveillance, yung gano'n na firearms, using yung firearms, tsaka yung the way he was shot, both government and criminal, sir. Yung may capability, Yes. Both government and criminal elements kaya magsagawa ng ganong pamamaraan. And yung wherewithal, kaya rin yun ng mga criminal elements, lalo na kung well organized at saka talagang properly financed. Ika nga, hindi lang naman gobyerno may wherewithal to commit such act, such criminal act in the manner that Mayor Halili was killed. So yung M14, sino ba usually? M16 daw yun na recover na blank na shell. usually is used by what, sir? The police? Ang military is a standard equipment dati, pero ngayon iba na yung mga nai-issue firearms eh. Pero marami na rin civilians na mayroong M16 kasi available sa gray market, available na rin from other sources, especially kung loose firearm, maraming pwedeng pagkunan. Yun ang sinasabi ko na dapat ang focus talaga yung gun control o stricter firearms control measures. So, doon sa lumilitaw ng mga anggulo, alin yung pinakamalakas na anggulo sa pagpatay kay Mayor Halili? Ako, I'd rather not pinpoint. I have an idea, more or less. And more or less, I have an idea kung sino yung possible suspect. But again, it's unfair kung i-share ko naman sa inyo. Sa akin na lang muna until magkaroon ng linaw. Kasi I'm also doing my own investigation para makatulong sa authorities at makatulong sa pamilya. Okay, at Yung pandemyaan, related. okay. Sir, kung sa gun control, pwede ba suspend yung pag-issue ng license ngayon? Well, yung pag-license, okay lang yon because ang firearms dapat, especially sa mga civilians, pang-defense, di ba? Kaya kami bili ng armas, pang-depensa. Pag nilabas mo na doon ng bahay, parang hindi na rin pang-depensa kasi kung bigyan ka ng baril at nasa bahay, pang-depensa mo may intruder. Pero yun nga, ang dami nang na-issue ng mga permits to carry. When I was PNP, remember, I only issued less than 1,000. Parang nasa mga 400, 500 lang yung na-issuean. And ako yung pinaka-contribida doon sa mga pro-gun advocates. But ang thinking ko noon, ang end state ng iniisip ko, the time would come na wala na talagang pwede magdalang ng baril na civilian sa labas ng bahay. Ang pwede lang magdala, yung mga otoridad na naka-uniforme at kung hindi naka-uniforme, ito yung actually performing overt operation, yung actual operation. Na halimbawa, may nire-raid, merong ID, may kasamang uniform, pwede sila magdala ng armas kasi nga, baka sila mapapalaban sa mapaenkwentro. Yun sana yung ini-envision ko, yun ang vision na tinitingnan ko noon. Kaya unti-unti nililimit ko yung pag-issue ng permit to carry firearms
para easily ba distinguish natin yung criminal elements from authorities. Di ba napakadali nung pag nakakita ng baril kayo, agad-agad tatawag kayo sa presinto, merong may baril dito. Ngayon, never nangyayari ngayon yun eh. Limit or No, eventually, wala nang permit to carry firearms outside residence. Only uniformed personnel ang pwedeng mag-bear ng arms. And kung naka-civilian man, actually performing overt operation. So that's implemented ngayon po with the crimes rising. Well, it works both ways. Ano? Ang sasabihin ng mga pro-gun advocates, hindi naman kaya kami protektahan ng PNP, tapos hindi mo kami armasan. Samantalang ang criminal elements, mga loose firearms. So kailangan pakita rin ng PNP na pag tinanggalan na ng authority to carry firearms outside residence, kaya rin nilang protektahan yung mga pangkaraniwang o yung mga dati nagdadala ng baril. Pero so di ba dati nagkaroon na sila ng campaign against loose firearms para nag-house to house pa yung authorities? Yes, Ano nangyari sa dapat pinurso yun kasi magandang move yun dahil noong naipasa yung bagong batas, yung comprehensive firearms law, nagkaroon sila ng visitation kasi nga hindi man nakapag-renew ng mga licenses kasi naging LTOP na yung, di ba? Instead na individual firearms yung nililensensya, tao na yung binibigyan ng lisensya. So, I just hope that they renew their drive against unlicensed, unregistered firearms. Okay, Mayan ba muna? Related tapos si Macon. Sir, yung sabi niyo na yung family feeling nila, may kinalaman yung government. Bakit nila naisip yun? Just because sinabi ni Pangulo na... Hindi lang yun. May mga dating background na sila na nalalaman sa sarili nila kung bakit sila nakapagsalita ng gano'n. Sir, Albeit impliedly, hindi ko naman sinabing directamente para meron silang gano'n sa pantahan. like may kalaban pa siya sa police. What are the other factors na naisip nila baka government yung nasa likod? May mga senior sila na I'd rather not share with you in the meantime. Yun na lang muna. Basta meron silang iniisip sa sarili nila na maaring may kinalaman ang gobyerno. Kaya nga, instead of taking it negatively, dapat challenge, tanggapin ng gobyerno ito na hamon para i-resolve nila yung pagkapatay kay Mayor Halili ng mas mabilis, mas agaran at saka mas conclusive. Sir, when you say feeling nila may kinalaman yung gobyerno, as high as Pangulong Duterte, feeling nila could be behind this? Basta sinabi lang gobyerno. Okay, Myland and Macon. Sir, kasi you mentioned already naman na may ang mga indicators ng apprehension nila yung yung surveillance, Oo. yung plate, yung license plates, di ba? Para manufactured. Paano siya nakukunan just because yung surveillance ng gobyerno lang ang Ako, instinct ko yun as a former operative, as a former investigator. Gawain namin ng araw yun. Pag may hinahabol kaming kriminal, nagpapalit kami ng plaka. Tsaka hindi totoo plaka ginagamit namin. O kaya, stake out ka talaga, umulan, umaraw, hindi ka umalis doon. Lahat ng movements, lahat ng places of engagements, kino-cover mo. Nang sa ganon, mahuli mo sa akto. Di ba? Sir, may So, police, style ng police. surveillance na pala silang nararamdaman, pero hindi sila nag-report. Well, nag-iingat actually. Yung iba doon afterthought. Yung iba talagang noon nararamdaman nila but wala silang idea what those people were up to. Pero nung nangyari na nga, kaya pala merong ganito, kaya pala merong gano'n. And they started recalling or recollecting yung mga incidents leading to the assassination. Sir, yung ganito Okay. parang mas siya prone to na gawain ng gobyerno than yung mga criminals. Kasi may mga criminals na sila, di ba, organized. Mahila, sinabi ko na gawain namin nung araw yun. Pero mas may mas may lining nga, sir. Kasi ang organized, Mahila, organized. learn to read between the lines. Sir, kailangan. Kiniklaim na ni sir. Paano nang gawain nila yun? Hindi, yung pag-surveillance. Hindi kayo gumawa. Yung pag-surveillance, yung sabi ko, the manner of conducting surveillance, gawain namin ng araw yun. Hanggang ngayon, sir, style yun ng police? Hindi naman nababago yan, nagmamodify lang, nag-i-improve, nag-i-innovate. Okay, Macon, Jojo, and then Che.
outside the residence. Hindi ba it would run counter to the desire of the President na armasan pati yung mga barangay captains? Yun nga, alam mo, armasan yung barangay captain, easier said than done, ano? Paano mo armasan? Galing sa GAA? Hindi pwedeng presidente lang magsasabi, armasan nyo yan. Kasi pag dumaan yan, gagamitin mo yung government funds, kailan may appropriation. Ngayon, kung ang mga barangay captains naman, barangay chairman, bahala sila mag-produce ng firearms, armasan sila, they will have to go through the process of applying for license, di ba? May neuropsychiatric test, just like how we underwent getting licenses, ano? Or license to possess firearms. So paano niyo i-reconcile? Hindi ko ma-reconcile eh. Hindi ko ma-reconcile. Yung sa akin, that's my idea. And in fact, I started doing that when I was chief PNP. Na talaga ilimit yung pagbigay ng authority to carry firearms outside residence. So hindi mangyayari yung gusto niyo? Eh, hindi naman ako presidente. Okay, Jojo, and then Chia. Nasagot na ni Sir, yung pulis yung may taga-show. Okay. Sige, style ng pulis yun. Oh. Chia. Surveillance hindi. Hindi pagpatay. Surveillance. Sir, clarification. Yung sabi niya kanina investigation, you're doing your own investigation. Yes. Yung, I owe it to the family actually. yes, sir. Sir, ano about the request of the family or on your own because you're seeing something? Both. I told them that maggagawa rin ako sariling effort. And then, sir, kung naman yung maging findings doon sa sarili niyong initiative. At least, pwede ko i-share yun sa police authorities, ano, para makapagbigyan ng list. Kasi nga, sir, they don't trust the PNP that much. Not exactly, no. Meron silang apprehension. Sabihin na lang natin apprehension. Shall we trust the police or not? But it doesn't necessarily mean that they don't trust the police. Okay, may Ann? And then before the other issue. Wala ko nang binigyan ng mga pictures o pieces of evidence. Sa akin na lang yun. So, saan no? Mas Kung confident meron yung... mang na-share, I'd rather keep it to myself in the meantime kasi than share it with you. So, saan mas confident yung family na makipag-cooperate dun sa No, ginagawa hindi naman ganon. Siyempre, alam naman nilang kakilala ko rin yung wife niya, Gina. So, yung mga anak niya, mga dalaginding pa lang yun, nakikita ko na nun. Ayun, mga may of age na rin. Sir, yung as far as your own investigation is concerned, halfway na kayo or Yeah, malayo pa. so start Pakalayo. Nag-start pa lang, sir. Okay. Meron pa related bago other issue? No more? Pa ba? Oo nga. Sandro. Sige. Okay. What do you think about the findings? Well, first, noong pinoprocure pa lang, natatandaan ko, kasi mga issues na lumabas, walang after-sale service, walang track record. Parang may mali na sa procurement. And at that time, para bang iniisip ko, mali na kagad yung pag-procure kasi ba't ka kukuha ng hindi tested? Baka mamaya hindi makatulong sa PNP. And after a while, after these vehicles were distributed, lumabas na nga yung katakot-takot na problema, mga reklamo ng mga pulis in the different areas. Marami yung wala pang 1 year, naka-deadline na, ika nga, tawag namin doon deadline, yung hindi na nagagamit, na parang abandon na lang. Why? Because walang spare parts na mabili. Walang service stations. So, yan na yung mag-accumulate ngayon na problema. And ako, I will second the call of Senator Grace po to call for an investigation. After all, 1.8 billion pesos in people's money ang involved dito. Ipapabayaan na lang ba natin na gano'n na lang lagi ang nangyayari na procurement pagkatapos bahala na si Batman, mapakinabangan man o hindi. Paano na babalikan pa ba natin yung bilyon na nagasto? So kailangan talaga tingnan para hindi na maulit-ulit. Papanagutin kung sino yung dapat managot. Si dating DILG Secretary Ross Basser may dapat ipaliwanag dun sa procurement. Well, PNP, DILG, Secretary dahil siya rin naman yung ex-officio chairman ng NAPOLCOM,
na mayroong supervision and control sa PNP. So, yun, dapat tingnan GBM. Sir, ano yung epekto doon sa police operations? Well, siyempre mag-slacken yung kanilang drive. Dahil kung wala kang mobility, remember the three basic pangangailangan ng PNP, di ba? Move, shoot, communicate. Kasama yung sa move yung vehicles. Kung so many patrol cars hindi mapapakinabangan, apektado yung efficiency ng police. So, sir, anong committee magkakandak ng inquiry dito? It depends kung saan ma-refer. Kung ma-refer sa committee, sa public order, agad-agad tatawag ako ng hearing. It could also be referred to the Blue Ribbon Committee kasi Sir, committee niyo rin ba yung magkakandak ng hearing on the series of killings sa priest dahil may resolution ito? yes, kung may resolution na at referred sa committee, then we will also, hindi lang doon sa priest, kundi yung the other related killings, yung mga high-profile personalities. Of course, the killings of Mayor. yes, masasama. Sponsor. Yes, of course. So, killings of mayors, priests, prosecutors. Yes. Mas maganda sa masamahan na para ma-assist din natin ano man talaga nagiging problema. And para rin malig tayo sa by way of legislation, ano ba yung mga necessary legislation para makatulong. Okay, siya. Sir, yung kasi parang yung mga iniimbestigahan ngayon dito sa Senate, parang karamihan product or projects ng previous administration, barangay health station, tapos Mahindra, Yeah. etc. Ano yung nakikita niyo naging kulang? Bakit parang ang daming lapses na nangyari? Ng previous administration. Kasi ngayon lang naglalabasan yung mga COA reports Di ba? Yung pati yung health barangay health center station COA report. Hindi naman agad-agad merong COA report after each procurement. So, yun. Pero sir, ano yung... Tsaka hindi rin naman tama na sabihin na yung previous administration lang yung mga naimbestigahan. Because remember, yung sa customs, di ba, yung 6.4 billion, nangyari yun during this present administration. Tapos yung kina Matabato, kay Espinosa, hindi rin. Depende kung saan na pwede magkaroon ng, kung may resolution at merong justifiable reason na magkaroon ng investigation, we conduct investigation. Sir, ano yung dapat talaga na parang somehow dapat i-take into serious consideration ng anumang sitting government or administration pagdating sa projects or program na binupunto ng malaki? Well, unang-una, dahil nga paulit-ulit, parang vicious cycle, mas maganda siguro may makita yung mga tao, mga kababayan natin na may nakulong, may naparusahan. Look, nagigiba yung mga tulay, nagigiba yung mga dams. And if you recall, magkano yung sa unang budget year ni GMA, magkano? Walang 1 trillion nun Parang tingin ko, nasa mga 200-300 billion pesos. Over the years, 2001, fast forward 2017 or 2018, 3+ trillion. Now, look around. Ano nakita niyo improvement? Is it commensurate to the yearly increase in our budget? Kasi from say 200 or 300 billion 18 years ago, kwentahin nyo yung perang dinagdag ng idinagdag. Hindi ito yung parang one time na ang kwenta mo lang 200 billion to 3.6 trillion. Hindi. Every year merong incremental increase. Let's look around. Let's go around the country. I-equate nyo yung nakita nyong improvement, livelihood, infrastructure, commensurate ba? Far from it, hindi ba? Kasi ganun pa rin, siksikan pa rin sa kalsada kasi kulang ng infra. Yung mga tulay, ganun pa rin naman ang itsura. Nag-improve nga, nagkaroon tayo ng SCTEX, TPLEX, nagbabayad naman tayo ng toll. Ibig sabihin, hindi gobyerno nagpagawa. Private, kasi nagbabayad tayo ng toll Pumasok ka ng Skyway, pumasok ka ng SLEX, NLEX, nagbabayad ka ng toll. Saan napunta yung mga pera na dinidebate namin taon-taon para sa budget na nag-increase consistently over the years. Di ba? So, Tapos, train, merong syntax, merong VAT. Siyempre, para mapunuan yung increase ng budget. Hindi ba unfair? Kung nakakita man lang sana tayo ng nakita natin
gumanda na yung infrastruktura, gumanda yung livelihood, sabihin natin ba, may pinuntahan pala yung increase ng budget. Pero wala tayong nakikitang ganun eh. Okay, Jam related. Yung, sir, napansin niya rin yung yung trade, ganyan. Sir, yung inflation tumaas na to 5.2%. 5.2 as per PSA, yes. What do you think the government is doing wrong? Sila na-adjust ng target pero lagi na lalabas. Well, from 2.4 to 4 na projection ng DBCC, we're now at 5.2. So, ang gobyerno dapat i-review yung kanilang projection. Ano? Sinasabi ni Secretary Jokno, yung weak peso is not bad for the Philippines. Ano? Well, look at this. In 2016, July of 2016, ang peso-dollar exchange rate, 47 pesos and 3 centavos. 47.3. Ngayon, nasa 53.4 tayo. In other words, there's a difference of 6.1. Ang offshore debt natin, nasa mga $73 billion. Pagka kinonsider mo yung exchange rate, yung weakness ng peso, right away, nag-increase yung babayaran natin ng 446 billion pesos. Kasi wala naman tayong ginagawa pa, pero dahil nabawasan yung value ng peso in 2 years ng 6 pesos and 1 centavo, 6.1, pag minultiply mo doon sa $73 billion o 73 billion dollars na utang natin offshore, ito yung dollar denominated, nadagdagan kagad yung utang natin ng 445.9 billion pesos. So hindi ba masama sa economy yung weak peso? Tapos most of our sa manufacturing sector, di ba, saan nagagaling yung mga raw materials? Di ba ni-import natin? So it's bad for the Philippine economy. It is wrong to say that it is not bad for the Philippines. Sir, malaking factor ba yung implementation ng train law? Bakit ganito tumaas yung inflation natin? Well, may epekto. Ang unang nang effect nga doon sa excise tax ng fuel. Dahil talagang lahat may tama. And yun, nagkaroon ng inflation. Sabi nga ni Jam kanina, sa 5.2 na tayo. What should be the drastic, any move of the government? So kasi if you would just adjust the projection, tapos surpass na naman natin, ano yung dapat step nila to stop this? They should be realistic. And hindi naman dapat, kasi nakaugali na natin, ba't kailangan magdagdag tayo na magdagdag ng budget? Pagkatapos year in and year out, hindi naman nagagamit. Di ba noon I kept on pointing out noon pa na yung unused appropriations natin year in and year out napakalaki. Ba't ka magdadagdag ng budget kung hindi mo rin naman talaga ma-absorb? Walang absorptive capacity yung mga agencies. Well, it's only for the sake of increasing the budget. Kung hindi mo naman nagagamit So ano plano niyong gawin para ma-stop yung ganung parang mali? Well, tsaka utang tayo ng utang. Dahil kulang naman yung revenues ng government para mapunan yung national budget. Tapos taong pinahihirapan sa mga binabayaran. Tapos sinabot kami madaling araw kada debate, tayo lahat. Inabot tayo ng madaling araw kada debate pagka budget season. Pagkatapos pakita natin, ganun din naman ang nangyayari. Di ba? Pero sir, may necessity na to stop yung excise tax sa langis kung 5.2%. Dapat pag-aralan, dapat i-revisit yung train. Sa akin, ang nakita kong pinakamalaking culprit talaga yung sa excise tax. Of course, halo-halo yun. Yung oil price, yung world price ng oil, peso, dollar exchange rate. Pero malaking malaking epekto rin yung dinagdagan mo pa yung tax ng fuel. Karamihan ang daming gumagamit ng crudo. Diba? Maski sa kuryente, may component ng crudo. Lahat. Okay, Badet? O yun, inflation na naman yan. It cannot be helped. Kasi nga, kung hindi dadagdagan, tumaas yung fuel, saan kukuha naman ang kikitain yung mga public utility vehicles? Babawiin nila yon doon sa pasahero, di ba? Kaya nga dugtong-dugtong Kaya dapat talaga hindi pwedeng tigasan ng ulo Dapat flexible din yung mga economic managers. Hindi pwede yung puro pride na nagawa na nila, ayaw tanggapin na mali. Mas maganda na yung tanggapin mo mali, i-review mo para makorek. Kesa doon sa patitigasan mo na hindi kami mali, tama ito.
Tapos nakikita naman na epekto, ang tama sa atin. Di ba? Sa atin lahat. Sir, few weeks, follow up. Sir, serving naman ng mga jeepney drivers, sir, in place. Paano And naman, sir, yung LTFRB, kaya nga sila nakakaalam, sila nagkwenta. Sinasabi lang natin, general speaking, hindi nakakabuti sa atin lahat yung nangyayari na inflation. Okay, Nimpa. Sir, yun na yung mga economic managers, diba? Parang sarado yung isip nila. Should the president trigger upon these economic managers? Well, his style of leadership, as far as I know, hindi talaga siya nakikialam doon sa mga cabinet officials. Ano? Parang you're free to do your own thing. And pagka meron dumating na lang, pagka yung hindi na niya kayang itolerate yung saka siya kumikilos. Pero yung situation ngayon, does it call for him Well, to act? kaya nga sinasabi natin, dapat flexible din yung mga economic managers natin. Na hindi po pwedeng, yun nga, pride o yung sarado yung pag-iisip mo dahil napangatawan mo na, ayaw mo tanggapin yung kamalian. Pwede ba akong Sir, last na lang. With this condition sa mga problema ng bansa, ano yung na-expect nyo? Kasi few weeks from now, i-deliver ni Presidente yung kanyang State of the Nation address. Ano yung mga na-expect nyo na i-report niya sa bayan? I cannot second guess, pero may mga magaganda rin namang nangyari. Meron din namang mga, isipin na, parang may mga black eye. But let's just wait for, in the first place, masyado akong malayo para magkaroon ng idea kung ano yung magiging laman ng zona niya. Ang tanongin niyo si Harry Roque. Pero sir, yung national ID ba makakasama na? Ano ba status? Well, ang national ID, naipasa na namin yung BICAM report. Ang we check, hindi pa pala na-enroll, hindi pa lumalabas sa House of Representatives. So we're egging our counterpart there na baka pwedeng pirmahan na ni Speaker, ipadala sa Senado, pirmahan ni SP, at enroll papunta sa Malacanang para na sa ganun, masama na sa, bago man lang mag-open yung session, mapirmahan na para maisapatas na. But sir, last na. Was the Senate able to deliver its part, sir, sa mga hinihingi ni Pangulo from the previous zone? Definitely. Marami na ipasa na legislation. Ano yung for the next session, resume ng session? Usapan pa namin kung ano yung mga priority bills na. But will Well, Chacha be one? Well, yung Chacha, ang habang prosesyon pa yung dadaanan kasi yung ginawa ng Consultative Council, draft proposal, di ba? Draft charter. Sa ngayon, ang status sa Senate, nasa committee level, pinag-uusapan, ano ba yung mode? Magko-con-as ba tayo o magko-con-com? Kung mag-con-as, pag didebatihan pa, paano ba tayo boboto? Kung mag-con-com, magpapasa pa rin ang enabling law, natatawag ng eleksyon, tapos may plebiscito pa. So, parang wag na muna natin sirain yung utak natin na pag-iisip sa Chacha. Hintayin na lang natin na ma-refer sa Kongreso yung draft proposal and pag-aralan. Okay, sir, last question na talaga from Christine. Yeah. Sir, the President said na he never said na he will allow weapon now to proliferate as a country. Well, It's sa actually akin, correcting what he at said. least the objective is achieved. Meaning my objective. Na kinlarify niya para ang dating sa pulis maliwanag. Kasi noong nagsalita siya, ang tingin ko, yung dating sa akin, yun ang dating din sa pulis. And to me, that's disastrous. That could have been disastrous. Kasi kung sinabi niyang, kung pagkaintindi ng pulis, whether ganun ang pagkasabi niya o hindi, kung ang pagkaintindi ng pulis, okay lang sa Pangulo, na bayaan lang yung wedding, that would be disastrous. Why? Because doon na magsisimula yung sinasabi ko kanina na petty corruption. Petty or not so petty. Because remember, if you are provincial director of a wedding rich province, you're talking here 2 million, 3 million a month. Kung regional director ka, ganun din, nasa mga 5 million, 4 million. No, kung chief of police ka, papalo ka rin ng mga 500,000 monthly. And by any measure, hindi ito petty. Ngayon, kung meron ka ng ganon, tapos napunta ka sa ibang sangay, o kaya nawalang wedding, maghahanap ka ngayon kasi meron ka ng tinatanggap na ganon, baka mapuntahan mo na illegal drugs. Mapuntahan mo na kung ano mga criminal activities. Yun ang sinasabi ko na disastrous. Yung, kaya ako nabahala doon sa pronouncement niya, and the way I understood it, I think, was also the same understanding
nang dating sa police. Kaya ako nag-worry, baka yung mga police natin we're receiving the wrong signal from the president. And it's a good thing that he clarified. And to me, that's good enough because the objective, my objective has been achieved. That the president clarified that that was not the intent of his pronouncement, of his comments. Okay with that? Maraming pong salamat, Senator Panfilo Lacson. Thank you, sir. State sponsor, state managed. State.